guys, nandito tayo ngayon sa Vegetarian Delight Restaurant, second floor. Ayan. Opening niya po ngayon. And we are excited na alam sa inyo na meron ng restaurant na vegetarian dito sa Pangasinan. Ay, hindi. San Carlos. Ayan. Ito po sa loob. Cute siya, diba? Ayan. Yun po yung ating CEO, si Ma'am Annalyn. Yes, hello. Balag. May clinic din po siya dito. Kaya pag may sakit kayo, may kainan kayo, meron pa kayong clinic, diba? Ayan. Ang staff natin na mga mababait. Ayun. Sige nga, Doc. Yes, hello. Good morning to everyone. Welcome to our Vegetarian Delight Restaurant. This is open for you para maging healthy. Healthy tayo, no? So, iwasan natin yung mga pagkain, mga artificial, yung mga meat, yan. So, kaya kami nag-provide ng vegetarian restaurant for our clients. Not only for our clients, but also for you, no? Para ma-educate tayo na maging health conscious. Ayan. Marami na, Doc, health conscious ngayon. Yeah, kaya nga mga teachers po dito sa San Carlos City, very excited po sila. Ayan. So, sila po yung suggest sa akin na mag-open ako ng holiday. And also, yung ating manager sa BPI, hello ma'am, kung mapapanood po itong video na ito. Welcome po kayo dito sa aming Vegetarian Delight. Okay, ikot tayo sa Resto. Ayan, diba? May mga nakasulat doon. Today's menu, eat and start. Meron silang unlimited cold tea with lemon. 50 pesos lang, diba? Mabubusog ka na doon. Vegetarian budget meal. Naka-promo po sila ngayon. 95 pesos only. Ang sarap na, no? 2 viands. And 1 cup brown rice. O unpolished. Yun yung healthy rice po natin. Instead of white rice. Ayan. Ito yung kanilang soup. Yung soup. Anong soup natin today? We have seaweed soup. Oh, seaweed. Yeah, milk. Let's see. With sesame oil and Wow, some bango. celery. Yeah. Tapos meron sila dito pag gusto nyo kalamansi, And sili. vegetarian patis. Merong vegetarian patis. Ayan. Pang dagdag appetite. Appetite pala. Para madami kayong makain. Babalik kayo. Eto, meron silang paninda na veggie products. O yung mga hindi po nakakalam sa mga veggie products, marami po ditong klase. Tingnan nga natin. Ano ito? Lemon. Squid. Vegan imitation citrus. Ano to? Spare ribs. Spare ribs. Oh, di ba? May ribs din ang Yes. May ribs din ang vegetarian. Ano And, pang meron? Soya fillets. Soya fillet. Yes. Where's the name? Oh, ayun. And also we have here. Ayun. Meron din dito. Ang dami palang stock na yan. Yeah, marami tayong stock dito. Ayan ako. Ano to? We have also hot dog, vegetarian hot dog. That is chicken chunks. Vegetarian chunks. chicken chunks. Saan yung pangalan niya? Chinese. Wait lang. We will open here. Tingnan natin ha. Baka magka-interest kayo. Punta po kayo dito We have bumili. salmon. Ito na lang. Uy, salmon. May isda rin ng vegetarian. Vegetarian salmon. Pag hindi nyo pa na-try, try nyo na po ngayon. Yes. So, available dito sa Available sa San Carlos City. Anong address natin? Lagay natin sa link below yung address. Seaweed. Vegetarian imitation of seaweed. Seaweed Newton. Ayun. And also we have What's that? vegetarian soya roll. Soya roll talaga? Like a little ham.
Oh, tingnan Yes. niyo, oh. We have. Para siyang kandila, kala ko kandila. And we have also here, Ano pang meron? Ito, vegetarian hot dog. vegetarian hotdog. Yes. Oh, yan o. Diba? Yung cravings nyo sa meat, pwede na Nandito po na. dito sa alternative veggie products. Yung mga may karamdaman at yung gusto Cheese mini umiwas. sausage. Oh. Cheese mini sausage. O, diba? O. Ayan o. Parang masarap. Yes. Try nyo dito. Ayan, vlog muna. Oh, sige. Meron po tayo nasa freezer. Tayo mga Tapos ngayon, ang menu po nila ngayon ay ito. Anong pangalan nito? Afritada? Afritada, oh, diba? Bango. Kakagutom. Tapos, ay, afritada pa pala yan. And then, sisig. Good. Yan, sisig po. Tofu sisig. Maanghang siya na creamy na masarap. Pangalawa, yan, pansit. Pansit with cabbage. And, ano po ito? Gluten? Yes, gluten. And this is the Gluten, no. sizzling tofu. Yun yung sizzling nila. Pansit. Ayan. Yung iba, ongoing ang luto. Tapos, tara doon. Excuse me. Ito yung po yung front nila. Yan. Pag nag-order ka, dito ka pupunta sa counter. That's avocado. Oh, may let's avocado pa dun, oh. Let's avocado, shake it. Oh, yan. And meron sila ditong benta na veggie hon. Anong veggie hon? Pansit? Organic veggie with ano yan, with malunggay. Oh, Oo, yes, malunggay and guyabano. malunggay, guyabano, Cornstarch. cornstarch. Yes. And we have Wow. salt. And sea salt. Alam naman po natin na maganda yung sea salt, di ba? And meron silang mushroom granules. And mushroom vegetarian mushroom oyster sauce. O, di ba? Na-try nyo na yan. How much yan, Dok? 300 plus. 300 plus. Tapos meron pa dito vegetarian stir fry sauce. Ayan, yun yung vegan seasonings. May seasoning sila. Time check natin is 8:45. First customer po kami. Dito, mga course na tayo dito. Ayan, sa labas. Pag napuno na po dito, you could go outside. Maraming space doon. Ayan. Eto, pag may space, punta kayo dito. Ayan, oh, maluwang. Maraming available tables. Yan. Maganda rin siya kasi mahangin. Open air siya. Yan, meron tayong customer. Ayan sila, oh. Naghihintay na ang order nila. Diba? Wait kayo. Ano po masasabi niyo sa Resto ngayon na i-open ni Ma'am Annalyn? Masaya kami at mayroon na ditong vegetarian sa San Carlos. Wow, yan. Okay, salamat po. Nag-excited na yan sila, naghihintay. Tara, may clinic din si Doktora dito. Ayan, katabi ng Resto. So, dito, pag galing kayo sa daanan, andun yung Resto niya sa right side. And then, sa left side is yung clinic niya. Ang pangalan po ng clinic is Bioherbs Alternative Healthcare Center.
Ang doktora po natin dito ay isang naturopath practitioner. Ayan, si Doktora Annalyn. Okay, pasukin natin. Wow, ang lamig. Naka-aircon sila. Ayan ang kanyang secretary po, si Miss Beautiful. Maricar, Sister Maricar. Ayan. Marami rin silang products. Oh, pag gusto nyo, punta kayo dito. Ito ang kanyang desk office. Oh, di ba? Welcome to my clinic. Oh, welcome kayo sa We clinic. have a nice scent here. Lemongrass scent. Bango. To soothe your nerves. Mm. And we have free candies here. Pag yung mga pasyente ay naghihintay, pwede mag-candy. Yeah. Tikman natin. Ang candy nila, don't worry, ang candy po nila ay Ginger ginger bond. bond. So, healthy ang candy nila. Ano masasabi mo, Doc? Para sa mga gustong magpa-check up. Try our alternative clinic. No? Kung ayaw nyo po magpa-opera at gusto nyo mag-herbal na lang, why not visit our center here at San Carlos City. No? Alam nyo po ang mga staff namin dito, napaka-approachable po. Ayan. Yan po ang nagugustuhan ng aming mga clients dito. Napakabait po namin. So, wala pong injection dito. Yung mga takot sa injection. Lahat lang po yan natural. Halimbawa, Doc, Yeah. na gustong ipa-opera na hindi, pwede namang hindi pwedeng ituloy. Of course, pwede natin yan matulungan. Pero pag halimbawa, in fact na, syempre, i-refer ko pa rin kayo sa doctor. You need to be operated pa din. So, katuwang po namin yung mga medical doctors. Hindi po namin Ayan. sila i-check po. Ayan po ang ating programa. Okay. Kanina may pasyente si Doc, umalis na kaya hindi natin na video. Okay. Diba? Ganda ng office niya. Ayan yung mga certificates ni Doc. Waiting si Doc ng pasyente. Waiting din siya ng mga kakain sa resto. Kaya halina kayo. Kain na tayo. Kain tayo. Yeah. Okay. My Oh, yung beautiful daughter. Visit my vlog. Ayan, may dumating na. Hindi ko alam pangalan nila eh. Pero parang mga big men. Big man and woman. Camera daw. Ayan, bagong customer po yan. Hi, ma'am. Hi, sir. Ito po ang ating mga first customers. Hello, sir. Hello, ma'am. Enjoy your meal. Tapos na po pala sila, oh. Tapos na sila sa nasa plato. So, ano po masasabi niyo, ma'am, sa pagkain natin? Okay naman, masarap. Lahat ay nila po gulay. Gulay, ayan. Iwas sa mga sakit, ganyan. Okay naman po, satisfied sa cravings. Satisfied naman. Ayan. Maraming salamat, sir. Enjoy, ma'am.
pagkain na. Napakasarap. And then, I think it's healthy. Healthy talaga. Nagustuhan ko nga yung yung Ano yun? yung Disney tofu. yes, Disney. And how about you, Ma'am Marietta? It's perfect. Oh, perfect. It's all masarap lahat. So, Wala kang masabi. Kaya enjoy na. so, anong masasabi niyo sa mga friends niyo? Sasabi niyo sa kanila? Actually, invite them. Oo. Yes. So, ngayon na kayo nakatingin In yung your ganyan. resto, No? yes. So, I hope babalik pa kayo dito. Yes, of course. Siyempre lang. Mas marami pa silang babalik. Yeah. Ayan, sige. Maraming invite. Okay. Satisfied daw sila sa ating pagkain. Thank you very much, Ma'am. Anong pangalan po ng resto, Doc? Vegetarian Delight Restaurant. So, Ayan. yan. Hanapin nyo lang po yan. Ano yun sa Google. Saan Dito po banda, tayo sa ma'am? San Carlos City. Roxas Blvd. Roxas Boulevard. What time? So, 8 o'clock to, siguro aanuhin po natin ng hanggang 7 lang po. So, we will offer breakfast, lunch, and early dinner. Ayan. So, dapat hindi tayo kumakain ng late at night. Smart. Yes, ganun. So, ito po. From what day, ma'am? Sunday to Friday. Ang Friday natin, hanggang lunch lang. No? So, ang Sunday din natin, Sunday natin is lunchtime din masisimula. Okay. Ay, lunch lang din. Yes. Tapos So, Saturday wala. Saturday off po tayo niyan. Yes. Kailangan mag-day off naman ang mga chef natin. It's the day of the Lord. Yeah. Okay. So, Ma'am Pearly, enjoy daw sila sa Vegetarian Delight. So, invite some more na kain. Ayan, punta na po kayo rito. Marami ditong masasarap na vegetarian foods. Yan. Unlimited juices pa. Unlimited juice. May juice pa doon. Ito, Juices. cold lemon tea. Bottomless. So, pwede kayong mag-refill. 50 pesos pa. Okay, thank you.